Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Hello po, Colin Tits. Tawagin niyo na lang po akong Krista. Alam niyo po, meron akong trust issues kaya ayoko munang pumasok sa relasyon. Ang tatay ko po ay isang sundalo. Basta sundalo, Basic. babaero. At magmula po nung bata ako, bihira ko lang makasama si tatay dahil na-assign nga po siya sa iba't ibang lugar. At may iba't ibang lugar, may iba't ibang... Karanasan. Okay. Letter B, may iba't ibang Buhay. buhay. Bahay. Babae. Aray po. Kaya siguro hindi kami close. Sige na nga, ikukwento ko na po yan. Yan po ang aking katas. Dito sa programa nyong... Mga katas ng nakalipas. Langhap, sarap! Ay, ayoko yan na kanta ni Beyonce. Gusto ko yung irreplaceable. Patugtugin ko nga, irreplaceable. Teka lang. Saan ba yun dito sa radyo? Anong page ba yun sa radyo? Gusto ko yung to the left, to the left. To the left, to the left. Pero nakagoma. Toothpaste bago lumabas. Ayan, ang galing ko talaga mag-mashup. Siguro, kapag pinayagan ako ng papa ko na gusto ko na... Hala, si Papa! Oh. Hug Teka po ako lang. sa legs niyo. O muna, masyadong mabaho ako eh. Maliligo muna ako. Okay lang akong po yakapin. yun, Galing ako sa labas, madumi ako. Sige Mahal na. naman kita, Papa, kahit amoy kanal ka. Sige na, mali. Saan ba ang mama mo? Ano po, sa palengke po pero pabalik na po yun. Bali sabi niya saglit lang siya kasi nga siguro sa surprise niyo nga ako na dadating ka po, Papa. No. Ganun ba? Sige, maliligo muna ako. Papa, wala pong Hello Kiss. Hala. Umuwi si Papa, lagi na lang yan siyang ganyan. Pag napapanood ko sa TikTok, yung mga papa nila pag umuwi, may hug, may kiss, tsaka lagi nilang kasama yung papa nila. Ba't ako pag 1, 2, 3, nung April, isang beses lang nakita ko si Papa. Nung May, 2. Tapos ngayon June, matatapos na. Isang beses ko yata siya makikita si Papa. Bakit kaya ganun? Hindi namin kasama lagi sa Papa. Sige, kakanta na lang ako. To
to the left. Pero nakagoma, two sprays bago lumamas ma. Papa? Oh, Ito po, tulog may ka bago na. ako na break game. Tuk, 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 tuk. Wala, tulungan niyo po ako nalalaro. Tulugin Ganito mo na lang nga po. yung anak mo. Kasi I-shoot, gusto ko i-shoot nang nyo lang po yung bilog doon sa sa Mahal, tulis na yun. patulugin mo na yung bata. Krista. Pasok ka na doon, baby ko. Tulog ka na. Aga ka pa bukas, papasok ka. Huwag kang mag-alala. Hindi tayo malilate bukas sa school, ha? Flag ceremony nyo. Mama, gusto ko pa po nalalaro kay Papa kasi, di ba, alis na din yan siya bukas. Naantok na kasi ako, anak. Next time na. Papa, pagbigyan mo yung bata. Ano Minsan, bang laruin natin? Gusto ko ikaw yung laruin ko eh. Ano ba? ano po yon? May bata dito. Ay, May bata po dito. hindi, sinasabi ko, matulog ka na kasi may pasok ka pa bukas. Pagbigyan mo lang, Noel, yung bata. Kawawa naman yung bata. Minsan ka lang makasama na nagtatanong na yan, ba't kaya lagi hindi umuwi dito? Ay, ikaw na bahala magpaliwanag. Sige na, patulogin mo na. Tulog ka na dun. Bawi na lang ako next time, ha? Sige po, kahit good night kiss na lang po. Sige, good night kiss. Good night sige po. Na. Good night. Ipag-pray ko po kayo, Papa, na ingatan po kayo ni Papa Jesus sa work. Oh, sige, sige. Good Papa, night. ingat po. Salamat sa service nyo sa bansa. Sige na, tulog ka na. Ito naman, nagre-request ang lang laro yung bata eh. Nagko-question na yun eh. Ba't di ka lagi umuwi? Ikaw na nga bahala magpaliwanag. To naman. Anong ipapaliwanag ko? Ay, bahala ka na dun. Sa ngayon. Alam mo, yung mga bagay na ganito, mahirap paliwanag. Ako nga, hindi ko mapaliwanag sa sarili ko. Hindi ko nga matanggap. Tapos sa bata pa. Kailan ka ba magkakaroon ng maraming oras sa Ito amin? na. Ito na yung oras ko sa'yo. Hali ka na. Ang daming sa... Hali ka na. Ikaw talaga. Call and Tits, nasanay na rin po ako na wala si Papa sa bahay. At halos talagang dalawa lang kami ni Mama. Hanggang sa nag-college po ako ay kumuha ako ng education. Gusto ko talaga kasing maging teacher, maging guro. Kaso, si Papa, Ano? Ha? Ako yung papa mo. Matanda na ako eh. oo nga, ako ang mama. Tumanda eh. Ano? Papa, Teacher? Ano? Preacher boss teacher? Ha? Papa, Puro kasi, kalautang, puro loan. Papa, pero kapag nakapasa naman ako ng board, mataas naman yung sweldo ko sa government. Tsaka maganda yung mga benefits. Gusto ko po talagang makatulong sa mga bata, lalo dito sa amin, sa atin. Para makapasok ka kagad. Sundalo na ako eh. Ha? Kumpare ko yung mga general na yan. Ha? Kumpare ko yan. Kaya kita papasukin ura mismo. Ano bang maipapangako mo sa amin? Pangako mo ba na matatapos mo yan? Opo, matatapos ko po ito. Papa, sige na. Gusto ko po maging Wala ako. teacher eh. Wala Saka akong... malay niyo po maging principal ako. Yun po yung pangarap ko. Sana po suportahan Magkano niyo. na sweldo ng principal? Meron akong ex na principal. Maliit lang. Ay, nako naman talaga, Noel. Aray mo. Babanggitin po. Suportahan na lang natin ang bata. Sinabi Alam mo, ko hindi lang mo naman. sinusuportahan ng anak mo. Absent father ka na nga eh. Tapos ganyan ka pa. Ano? Susuportahan ko nga, oh. Tatawagan ko rin mismo yung mga general na kumpare Anong ko. course ang gusto mo? Para sa kanya? Pagkatapos, yan, magsundalo ka na diretso. Training na. Papa, ayoko pong maging katulad nyo. Hindi na po umuwi ng bahay. Tsaka ayoko maging lalakero. Wah! Joke lang po. Pero Papa, Gusto mo talaga may ngilalakiro, ha? Papa, ayoko po mawalay sa inyo ni Mama. Ito,
Wala, matanda ka na. Gusto Sinasabi ko po ko, kayong alagaan eh. Pag naging teacher po ako, mababantayan ko kayo habang matanda na kayo. Tsaka Sabi minsan ko. lang tayo magkasama pag nagsundalo ako, lalo na tayo mawawala ng oras. basta papasok ka. Siyempre matataypan ka ng general. Sa general ka na, uni. Yayaman na tayo. Mahina mo talaga. Ikaw talaga, Aray ko, Noel. aray Kung, ko. kung ano-ano mga bad influence ang sinasabi mo dyan sa bata. Lydia, Suportahan natin siya. Yun na nga, suporta ko. Sundalo, ayaw niya. Teacher ang gusto ng anak mo. O di Kung bahala ayaw sa... mo, ako na lang ang susuporta sa bata. O di bahala ka Huwag sa... na po kayong mag-away, Papa, Mama. Huwag na po kayong mag-away. Iwan ko dyan. Kaya, i-packing mo na yung gamit ko. Ano Uwi po? na ako bukas. May Papa, ibang operasyon Di kami. di po ba may usapan tayo, sabay-sabay tayo magsisimba bukas? Hindi ka po pwede, may trabaho ako. Ma, Bahala di kayo ba dyan. promise po yun ni Papa, nag-ready po ako eh. Ay nako. Bihira na nga siyang umuuwi. Gusto pang makialam sa desisyon ko, Col and Tits. Absent na nga siya lagi sa pagpapalaki sa akin. Gusto pa magmando at kontrolin yung pangarap ko sa buhay. Ewan ko ba? Pero wala po talaga kaming connection ni Papa. Parang hindi ko siya tatay. Hindi ko siya nararamdaman na tatay ko siya. Hanggang sa gumraduate na po ako. At sa araw ng graduation ko, umuwi siya. Pero tapos na eh. Nakaakyat na ako sa stage. Hindi po dumating si Papa. Hindi. Ako pala yun. Ako kasama, congrats. Pero Ako ng hindi po proxy. dumating si Papa. Papunta na daw Darating siya. yun dito. Pasensya ka na. Pagpasensyahan mo naman yung tatay mo. Oy, ate, Eh. nagpabook na pala ako ng kung saan tayo kakain, sabi ni Kuya. Tumawag Wala na pa siya ba sa akin. tayo? Meron May, na nga. may punta- tinidor na eh. Ha? Ayun Dito o, na may ba tayo? kumakain na eh. Oh, ayan na, ayan na, Ayan, ayan ayan. na. Asa pa kasi tayo? Nalilito na ako. May kumakain eh. Para namang ginawa mo Dito na naman nga tayo, akong, dito na tayo. grabe ka naman, men. Ay, Ayan na. Papa! Papa! Cum laude! congrats. Oy, Papa, cum laude po ako. Papa, bakit oh, sana sakto po? yan. Magsundalo ka na, tapos ka na, di ba? Oh, proceed ka na sundalo. Basic. Mama. Diyos ko, dito ba naman natin pagtatalunan niya sa graduation day mismo ng anak mo? Kuya, Suportahan kain mo mo muna. I-congratulate mo. Hindi ka man lang nagsabi ng congratulations. Sabi ako, bingi ka ba? Sabi ako, congrats ha. Congrats. Oh, ulit. Congrats. Oh. Kasi ba? Bingi nyo kasi. Congrats, hindi congrats. Congrats. Parehas lang yan. Congrats. Ano slang eh. Kanino mo natutunan yan? Yan na naman. Sabihin mo naman, may Oh, babae ikaw naman nagsabi. ako. Ha? Huwag po kayo dito mag-away kasi Kuya, kain na po celebrate lang tayo. muna po natin yung graduation ko. Papa, kung andun ka po, nakita mo, tinawag po yung pangalan ko tsaka yung apelido mo. Dinala ko po yung apelido mo, Papa. Cum laude. Ito po yung medal. Congrats. Pwede po magpa-picture tayo mamaya sa sa photo booth. Tayo po tatlo, sa mall po. Sa Tronix. Ano ba yan? Putubot na yan eh. Nagugutom na ako. Kaya na tayo. Putubot. Mabilisan lang alis din Opo, kasi ako. 20 minutes lang po mapiprint na po nila yun. Gusto ko lang may family picture tayo, tatlo. Sige. Naming arte-arte ng mga kabataan. Pagbigyan mo na, graduation day eh. Ito Ay. naman tao na to eh. Minsan lang magpakita. Ang init palagi ng ulo. Papa, smile ka naman po. Lawaki, 1, 2, 3, go. Okay na. Isa pa po, 1, 2, 3. Hawakan niyo po ni Mama yung medal ko.
Yan. Ayan, hug po tayong tatlo. Papa, hug naman. Ay, daming arte ang sikip-sikip dito eh. Okay na. Tayo po, nagagalit yung si Bong, yung sir, cameraman. last na lang po, sir. Paano po? Turuan nyo nga po si Papa ng waki. Sir, ayusin mo yung waki mo, sir. Baka, Anong baka? Sundalo ako. baka, Papa. para mas gwapo ka, Kat- sir. Ay nako, Noel, wag mo nang ipagyabang na. Dahil yabang eh. Ha? Hindi na Gusto ko mas mayabang tinuturuan ako. ka. Tinuturuan ka. Tara na nga, umuwi na nga tayo. Sige, pero Papa, babalikan po natin. Ilang minutes po, sir? Kayo na bahala. Sir, ilang minutes po? Ma'am, makuha agad, ma'am. Sundalo mo yung tatay mo eh. Kuha agad dyan. Bibaka. Ayan na, ma'am. Habang nag-uusap tayo, Edit! wala nang edit, Ang ma'am. galing niyo po talaga sa Tronic. Sige Ah. po. Kinabukasan. Ma, sorry, tinanghali akong gising. Papa. Andyan, kumain ka na dyan. Andyan na yung pritong itlog mo. Umalis na yung papa mo. Madilim pa lang umalis na. Po, di ba usapan po, meron tayong kakain ulit tayo. Kasi nga graduation ko, double celebration. Yung bagong lugar niya daw, bagong destino niya yon, assignment niya. Kailangan niyang magpabango doon sa kampo na yon. Pasensya mo na, ganon naman na lumaki yung ama mo eh. Lumaki ka sa ama mo, ganon eh. Bakit po kayo umiiyak? Wala, naawa lang ako sa'yo. Po? But, hindi okay lang yun, Mama. Okay lang yun, sanay naman na ako. Ganyan naman na talaga nung lumaki ako. Wala ni Papa. Wala namang natutupad sa promise niya. Pasensya ka na. Total, graduate ka naman na. May sasabihin sana ako sa'yo. Pero bago niyo po sabihin yun, ang tanong ko nga bakit pa ganun yung papa ko? Parang hindi niya ako anak. Unay niyo po ba akong anak? Oo naman, huwag mong questionin yun. Ano po yung sasabihin niyo, Ma? Pasensya ka na, anak. Ngayon ko lang sasabihin kasi nasa tamang edad ka naman na at balang araw aalis ka na sa poder ko. Ano po yun? Kinakabahan po ako. Diyos ko, anak ko. Kaya ang tatay mo laging absent, wala sa bahay. Minsan lang umuwi sa atin. Kasi, ano po yun, Mama? Kasi hindi tayo lang ang pamilya niya. Oh. Pero ano po ba tayo? Tayo po ba yung original? O tayo yung kabit? Tayo yung sampit lang? Hindi tayo yung original eh. Pasensya ka na, anak. Kung nagkamali ako sa buhay ko, patawarin mo ko. Kung naging gando ang buhay mo dahil sa akin yan. Dahil pinili ko siya. Patawarin mo ako, anak. At pinagdaanan mo yan. Sobrang sakit para sa akin makita na nasasaktan ka. Tuwing aalis ang ama mo. Pasensya ka na, anak. Hindi po. Mama, huwag kang umiyak. Okay lang po ako. Okay lang po ako. Metro's #1 Love Radio. Basic!